Okay, makikisawsaw ako sa issue ni Vice Ganda. At wag niyong isipin na for the sake of clout. No. Ito. Yung nangyaring Vice Ganda joke on PRRD. This program is brought to you by Genesis Organic Spirulina, ang dekalidad na spirulina ng bayan. Available online at sa mga Mercury drugstores and pharmacies nationwide. Okay, makikisawsaw ako sa issue ni Vice Ganda. At wag niyong isipin na for the sake of clout. No. Ito. Yung nangyaring Vice Ganda joke on PRRD. Para sa akin, joke lang talaga yon ni Vice Ganda. Ganun na talaga ang ugali ni Vice Ganda eh. Talagang ganun yung style ng joke niya eh. And besides, hindi mo naman masasabi na anti-Duterte lang yung joke niya kasi lahat naman eh talagang tinitira niya sa joke niya, di ba? Nakikita mo naman yan, wala namang pinipilian, mapa Duterte, mapa Marcos, mapa Robredo, lahat talaga magiging, kapag ka magiging subject ka ng joke niya, talagang walang patawad, magiging subject ka talaga ng joke ni Vice Ganda. Kaya ito lang, marami lang talagang nagmamahal kay Tatay Digong. Marami lang talagang nagmamahal. Kaya nung nagbigay ng joke si Vice Ganda on PRRD, marami ang nag-react. Dahil marami ang nasaktan. Dahil marami ang nagmamahal kay Tatay Digong. Hindi nyo man napapansin mga kaistorya. Tuwing may mga incident na parang naaapi or parang tinitira si PRRD ay marami ang nagre-react. Pero kung ibang mga personalities, wala lang, deadma lang. Pero kapag ka si Tatay Digong na tinitira, talagang nagre-react ang maraming mga Pilipino. We have to accept that fact. Ulitin ko, we have to accept that fact na sa kabila ng maraming mga issue kay Duterte, maraming mga paninira kay PRRD, bla bla bla, blow, pero wala eh. Kumbaga, yung pag-ibig kasi, hindi mo pwedeng ipilit yan eh. Yung mahalin ka ng tao, hindi mo pwedeng ipagpilitan yan. Kapag ka mahal ka ng tao, mahal ka talaga ng tao. Yun ang kay President Duterte. Dito sa Pilipinas at kahit sa labas, kahit sa mga abroad, maraming nagmamahal. Hindi naman tayo, 'di ba? I mean, we cannot deny that, mga istorya. Maraming nagmamahal talaga. Maraming nagmamahal talaga kay Tatay Digong. Kaya nung nag-joke si Vice Ganda on Duterte, para sa akin, joke lang talaga yun. It was nothing personal. Ganun talaga ang brand ni Vice Ganda eh. Kaya lang, nag-trending siya kasi maraming nagmamahal kay Tatay Digong. And I think siguro, time na rin siguro na pag-isipan ni Vice Ganda yung mga jokes niya. Kasi hindi mo naman kailangang gumamit ng tao para magiging katawa-tawa ka eh. Diba? Parang, kasi kayong kapag gumamit ka ng tao para magiging katawa-tawa ka, kung titignan mo naman yun. It was not a joke eh. It was bullying eh. Diba? Diba? Gagamit ka ng tao. Gagawin mo siyang subject of your jokes. Bullying na yun. Diba? Hindi na yun joke. Yun ang style of joke ni Vice Ganda. Ang style of joke ni Vice Ganda kasi may halong pambubuli. Which is not right. Diba? Meron tayong batas on bullying eh. Anong tawag doon? Like, ginagawa mong subject sa joke ang isang tao. Tapos nagtatawanan yung mga tao at the expense of other person. Diba bullying yun? Sana magising yung gobyerno na may mga comedian na lumalabag sa batas on bullying. Cyberbullying yun eh. Bakit? Kasi mga shows nila naka-broadcast naman sa online eh. So anong tawag doon? Cyberbullying. Kaya sa tingin ko, sa pangyayari ngayon, panahon na rin para mag-isip si Vice Ganda ng ibang brand of joke.
na hindi nabubuli yung ibang tao? Bakit kayang magpatawa ng Jowa Pao na walang binubuling tao? Bakit kayang magpatawa ni Jose Manalo, ni Wally Bayola, ni Paulo Ballesteros? Bakit kaya nilang magpatawa na hindi ginagawang katatawanan ang isang tao? Okay? Ano masasabi niyo dito, mga sir? Please write your comments below. At please don't forget to subscribe on my YouTube channel, Mag-Istorya Info Vlogs, and my FB pages, Papa RD, and Ardison Tolibas Arsua FB account, and TikTok account, Ardison Tolibas Arsua, Mag-Istorya Info Vlogs. Magandang araw sa inyong lahat.